Nya nga di nga kasla nga professional natin nga ako amoy. Makapasok na tayit-tayit nga ako namla no. Mga asar nga. Ito no na knockout ka sa kanto ko Hindi ito'y mait. Ibababam ta, ima mga panahon mo. Daman, nadisnog na ta. Pang mataom, di niya kailang harudan. Tambli-tambling mo na daw eh. Pasong bata naman tinamblingan. Dagito'y dano. Niya ka di jay. Dati mait. Salang ako muna, sakbay nga dumanog. Nukaste nga talaga ti kalaban mo ka, ay maasar ka man. Dati mo, bukseng, apo niya laki din. Tinikling sa mata muna dito, oy. Nagposisyon sa tumalyaw, no. Dinanom data til mo, dinaribong man kan. Gitara ka, awan pungan dita kas ka ulo,